Rene mohon. Kaya raw, medis mil ibang tayo. Ako ang tayo ba niya? Wala kailangan po kasi niyo na una. Ano ba yan? Puro mo tayo ninawari ang kasama. Lumabas na yung anak. Baby goat. Lumabas na yung baby goat. So yan mga idol, nanganak na yung kambing namin. Oh. Kulay itim. So nahirapan din yung ina. Kukun na majibarot. Ito, guys.